Guys, I want to share to you how I edit my videos on my YouTube channel. So first, inShot lang po yung ginagamit kong app sa pag-edit ng aking mga videos. So, hanapin ang ating inShot. So, ito. Pindutin natin ang ating app. Then, makikita natin dito sa Create New My Video, Photo, and Collage. So, photo, dito ka nakakapag-edit ng mga photos mo kung gusto mong gumawa ng slideshows. And dito sa videos, dito mo pwede i-edit yung mga gusto mong i-edit na mga vlog or any videos na gusto mong i-edit. So, may draft na ako dito na nagawa. This one. Buksan lang natin. Then, as you can see, may mga videos na ako nakalagay dito. You can add videos, photos, and audios, background music, ganun dito sa app na ito. Yan. May canvas. Anong gusto nyong canvas, ganyan. Different frames. And music. Dito sa track, kailangan ng data dito or wifi dahil kailangan mong i-download yung mga background music na gusto mo. And yung pinaka-importante dito, no network. Wala akong network. Pinaka-importante dito kapag lagyan natin ng data. Gusto mong mag-add ng background music. May mga feature na sila dito. And andun na rin yung copyright niya. Just copy it, tapos paste mo lang sa description ng YouTube channel mo. Ayan. To avoid copyright issues and support the artist, we advise you to add the following credit. So, andito na, ikakopy mo lang yan. Then, you can paste it on your YouTube description sa videos na i-upload mo. So, madali na lang siya. Download mo lang, guys. And may music dito. Sa may music, ito na yung mga music mo. Pwede mong gawin. And effects. May popular. Ayan. Madami silang effects na offered dito. Transition, games, bells. Ayan. Ayan siya. Yun yung mga effects. And record. Kung gusto mong mag-add ng voice record, ayun, andito na rin. So, back natin. Then, sticker. Yan. Emojis. My gift. Yung iba dito, guys, kailangan mo munang i-download before mo, yan, magamit. Pero may mga free naman sila. Free download, ganun. Lagyan mo lang ng, kailangan lang na may data ka. And text. Dito sa text, you can add subtitles, any text. Yan. O, yan. Hello, sabi na lang natin. Hello. And then, may colors dito sa atin. Border, shadow, label, opacity. Yan. Sa label, ganyan. May design siya. You can add different colors also. Shadow, depende kung saan mo gusto ilagay yung shadow. Yan. Shadow. Depende mag-ano. Yan. Shadow. Depende kung saan position yung gusto mo. And the borders. Yan. Text. And may design din siya dito. May different design din siya ng fonts. Depends kung ano gusto mo. And yan. And dito na yung parang transition niya. Yan siya, guys.
Yan sa text. And filters. May filters din siya dito. You can use these filters even you are offline. Pero yung iba, kailangan ng ma-download. Effects. Yan. And adjustments. Andito na yung mga adjustments niya. And next, we have the durations of your videos. It depends kung ilang oras ng duration yung gusto mo. Ayan. Seconds to 10 seconds. Kung ano. Pwede rin naman, ganun mo lang. O yan. Depende na sa'yo. Split. You can split your videos. And may delete, may background. Kung gusto mong lagyan ng color background, blurry, or gradient. Ayan. You can also add photos kung gusto mo. Depende sa'yo. Kung ayaw mo, lagay mo na lang yun. Yan. Speed, kung gusto mong slow motion yung videos mo, dito mo pwede i-edit. Crop, you can crop your videos here. Volume, kung gusto mong tanggalin yung background sound nung nag-video ka, tapos yung music lang, yung background music lang yung gusto mong marinig, you can do it. Duplicate, rotate, and flip. May flip din and freeze. So, ayan guys. Then, kung isi-save mo na siya, ipindutin mo na ng save. Or not, kung gusto mo munang mag-add ng videos next, ayaw mo muna siyang i-save, you can just save in draft. Ayan. Draft save. Back mo lang siya, mag-draft save na siya. So, yung collab. So, ito yung inShot na ginagamit ko, guys. Hope you like this video. Thank you. And don't forget to like and subscribe. Thank you.